So, room tour muna tayo guys sa hotel na nabook namin dito sa Montreal. Tas, ito yung pinto niya. Pinto niya. Main door pagpasok. Yan. So, yan. Pag buksan mo yan, ayan yung ano. Yung hallway doon. Yan o. Hallway. Dito kami malapit sa fire exit. Yan. Pasok tayo. Yan. Pag lock mo, yan. Dito, ayan yung cabinet. Meron siyang hangers at saka plancha, tsaka ironing board, kabayo, kumbaga. Ganyan siya. Tapos, dito naman ay ang washroom. CR, kumbaga. Ayan. Meron siyang blower ng buhok. Ayun ako, nakamask pa rin. Tapos, ito yung shower room. Buksan. Yan yung ano niya. Yeah. Ito lang yung ano niya. Washroom. Tapos paglabas mo sa washroom, ayun yung maliit na kitchenette. Kusinang maliit. Meron siyang microwave at saka gas range hood at saka ito yung stove. Gusto mong magluto, pwede kang magluto. Tapos meron siyang fridge. Yun, fridge na maliit. Buksan ko. Walang laman. Wala siyang laman. Tapos, ito kape namin to. Binili namin to kanina. Nag-stop over kami. Tapos may mga drawer. Ayan na yung piatos na pinagkainan. Ilagay ko na. Ayan. Cabinet. Ayan, sink niya. Ganyan. Tapos dito, ang TV at saka dresser. Ayan. Maglagay ka dito ng kung ano ka long stay. Pwede ka maglagay ng mga gamit mo. Ganyan. Pare-pareho lang yan mga drawer. Ayan. Tapos dito, ang maliit na table. May dalawang upuan. Ito yung gamit namin palang baon. Cooler sa pagkain namin. Siyempre ayaw magpagutom. Ganyan lang siya. Tapos, ayan yung ano niya. Aircon. Tapos ito yung ano. Ito yung blinds niya, oh. Kung gusto mo ng itong blinds, yan, kita nyo ba? Kung gusto nyo ng ano, total blackout na hindi kayo makatulog ng may maliwanag, pwede nyo i-close yan. Tapos ito yung driver ko, aka husband. Napagod. Ayan yung ano, ayan yung bed.
ano lang yan, queen size na bed. Yan. Maingay itong hood, naka-on pala to. Off kaya natin. Yan, naka-off na. Yeah. Maingay siya.